Malayo-layo pa pala yung pinag-alututan natin. Kaya tayo palang pumalan dyan. Ay, oo. Doon pa pala, no? Oo. Sa buhay tayo dyan, mga kosa, nandito tayo ngayon sa Makaldan. Pupunta tayo sa Palengke. Yung full experience ng Makaldan Palengke pang sila. Lumabo na. Dito. Kunin ko sila. Buhati mga sila. Oo, truck. Gusto mo ako na mag-bottle eh. Ako. Mama. Ah. Oh. Diba? Ano? Oo, nga. Ano? Pasok tayo dyan. Ang bibili natin bangus, di ba? Antika sa kape. Ano ba yung iba? Ha? Ano ba yung iba? Wala naman. Ano tayo magsinigang na pink salmon? Parating ng bagyo, ah. Parating na. Alas 5 daw eh. Kailangan na natin mag-ukay. Priority ah. Edit done. Alam mo, kailangan na natin magmadali. Kaya nga eh. Nagulat ako sa priority mo sa buhay eh. It's the wet market. Ano mama? Thank you. Bangus mo lang, bangus. Ano ko lang. Ah, okay. Mga alam mo ko. Kumain tayo isang mama. Ano na lang? Kira? Buba. Kapit kalisan mo na dito. Bakla ba yan? May napag sa bayan. Kaya nang bayan si kana. Kaya kasi. Ako na kinay kami na sila kung tunasabi. Ako sabi. Hindi sila pang sabi. Isa. Rason ba niya? Kasi ito na. Simba. Kaya ako pagkakaan. Eh, tati ka po. Ang nagdayatan. Sila natin nagkaya na lang naman. Ano na? Pwede ba tatlo, 250? Kumara na sa kumara. Kaya nga, hindi mo kinimalang kilabay. Nasa dito. Tati ka. Pati ka pagdayatan. Awin na po yan. Ayaw tayo tama.
Okay, kaya lang ako. Kaya lang. Kumal, diretso ka lang. Ako nang bahala sa mga bata. Mama, ang tita. Ang tita. Okay, ito na sa labas. Ha? Isang bote na. Ay, isang ganito po. Isa lang po. Meron kayo, ano ba yun? Walang kape. Ay, may kape kayo. Kape kasi. Kape guys, magkano. May bagong isda ka dito mama. Ganun. Oo. Kasi yung mukha mo dito kasi pa yan yung nakama. Dahil ba sa kamatis? Wala ba kayong Medyo vibes? parang isang stressful. Ano ba tayo? Kamatis. Kape sa kamatis. Ba naman doon? O sige. Bili ka mga ano, 4 o para bukas na coffee na rin. 4 o 6. Diba? Ha? Itlog pa pala. Para sa yung mga... Ay, magbabang. Kumakain pa lang sa mga... Bili ka 6 na coffee mo stick. Meron ka kanina. Meron kasama? Kape muna. Mangga. What's yung daddy? Mamaya na i- Ito yung kape sa harapan. Anin na. Sampo.
face mask, samplo. Bakit sila lang nakabato mo? Magkano daw? Magkano, madam? Bakit yan? Ana. Saging. Saging. Saging, ano? Taba, ano? Ilang man sa'yo? Ayan, yun na lang, sa 30. Ayun. Medyo, yung tatuan mo. Yung tatuan ay. Ito. Yan. Oh, mas matamis kasi yan. Oh, dito. Yung yung kabila. Oo. Dalawa. Renta na lang. Sige na po. Renta na lang. Para maikot na din yung lima-lima pabili ng fruit chop. Huwag na kasi mag-pork chop. Tapos mahal ang tuyo. Nagtuyo na ako umaga. 1.70. Ay, mahal na talaga. Kumura yung fruit chop. Ay, hindi mo lang pwedeng i-partner sa champurado yung pork chop. Ang pala pwede sa tatukaw. Nakakatays. Ito, nanay. Yan kailangan nyo yun. Yan kailangan nyo yun. Uwi tayo. Baka magdala pa si Ate Ana ng mga kulay. Alam mo, pag uwi tayo, lagi tayo hinihintay. Mura dito ah. Nakiling pa kami. Mura dito ng ano ah. Ang binili. Umay yun naman. Kung ano, taba, 15. Bumangga na naman yung sa 36 kanina. Walang kung lente ang bumangga. Subukan yung tibay. Baka, ulan. Ayun, pasok na sa paluwa. Oras. Ulan. Lalabas na tao. May bangus ko ba to? Kailan ko ito mo? Bal! Nawala na yung magbibili. Wala nang tumabing natin ha. Hindi tayo pinapuntin. May Shanghai bangus doon, 50. Oo. Kung gusto mo lang.
tingnan muna. Wala ka, nagtatanong ako. Sabi ko, hindi na kami pinapansin. Wala tang di man eh. Yan, sa kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Oo, kaliwa. Ang ganito daw siguro ha. Ikwenta po ba yung isang ganito? Ganito din kwenta? Pag dalawa po ba may discount na? Dito naman po ba pag dalawa? Kahit dalawang piraso? Salamat po. Wag din natin yung nag-iisip na may kasama siya. Uy, naalala. Oh. Mal, buti ka mo nang maalala na may kasama ka ha. Okay lang, sige. Let's go, kala ko. Ano, dito doon tayo lalabas na diretso. Saka nakakanan doon. Uy, parang may ano nangyari. May banggaan na ata. Hindi ka. Ay, banggaan pa. Bututun tayo. Ano nangyari? Banggaan, no? Ay, ito. Ayaw nilang magpadaan. Pwede na, daan na tayo, mahal. Oop. Mama, mauna ka ata. Oh.
Mama, say mama. Mama. Yung isa. Oh. Uy. Say mama. Mama. The spirit. Ha? The spirit. Ang ganda ng ano niya, mama ba? Pagod ah. Mahal. Bali ang nabili natin, boneless bangus. 120. Biblog ko nga ito eh. Tapos ang boneless, ay yung, siyempre naman, boneless na yung Shanghai. No. Shanghai is 50 dalawang isang- lahat ito 100 lang. Oh. No, wait to kuya. Ito 120 isa. 350 na itong tatlong supot. Parang matatawaran pa nga sana yun ng 110. Diba? Hindi lang natin tinatawaran. Buti magandang spot kung napili natin dito banda. Sa traffic. Maganda rin pala talaga no, yung mensahe na yan. O, wag na dito. No, alam mo yan. Gugulong yung mama. Wi-Fi. Wi-Fi. Get inside. Pasok. Pasok, pasok. Wait lang. Ay na? Wait lang. Wait lang ha. Sige. Thank you. Sige naman. Let's go. Let's go. Let's go. Yun mga kosa, hanggang dito lang yung vlog namin sa Mangaldan. Sa palengke ng Mangaldan. Ano yung parang pasilip na tour. Sana kita-kits, lalo na sa mga Pangasinan vloggers. Kita-kits naman tayo dyan mga kosa. Hanggang dito na lang. Gawa para may